karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Hello kay Ma'am Lilibet Coloma. Okay? So, ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation. Ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And by the way, maraming salamat sa mga nag-attend sa ginawa natin na Wellness Caravan with free health consultation dito sa Naga City. Katatapos lang po natin. And upcoming event naman natin, free health consultation ay gaganapin po dyan sa Legazpi City, August 8. Saturday po yan. August 8, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, sa mga taga Camarines Norte, Daet, Camarines Norte, avail your free health consultation at CMD Center in Daet sa Diego Linya Street, Barangay 7 in Daet. Kung may mga latest laboratory results, pakidala rin nyo rin po. And of course, mga taga Camarines Norte, andyan uli ang inyong lingkod. Dyan sa J-Pang, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Health Symposium with free health consultation, August 21 po yan. August 21, 8:30 a.m. Kita-kits po tayo dyan sa place ni Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. And meron din yata insert si Ma'am Maricel. Ano na apelido ni sa ano niyan? Meron pa akong isang event dyan, care of Ma'am Maricel na August 20. But mga taga-Daet at malalapit na bayan dyan sa Daet, kita-kits ulit tayo. Wellness Caravan. Dyan sa Daet, sa ano tayo? Kita-kits tayo sa Jusel's Garden. Sa Diego Linya Street, Barangay 7 in Daet on August 22, Saturday, 9:30 a.m. Kita-kits po tayo dyan. And of course, sa mga taga-Labo, anong gagawin natin dyan? August 23. Free health consultation, August 23. Hindi pala, health symposium with free health consultation na yan. Pagsasabayin na natin dyan sa inyo ang ano yan, kasi muna tayo, health symposium, then after that is the free health consultation. That will be on August 23, Sunday, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. At syempre, sa mga taga-Katbalogan, avail your free health analysis. Pag kayo bumili ng product natin dyan, at least worth 2,000. Libre kayo magpa-health analyze. We have this German technology. Ang health analyzer natin is a German technology kung saan 1 minute, hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results. So ngayon, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin dyan. And of course, sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-message sa amin. You can place your order at cmdhealth.ph. Opo. We ship our products nationwide via LBC or JNT. Okay? So kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating
mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At katatapos lang namin ng Wellness Caravan with free health consultation dito sa Naga City. Maraming salamat mga taga Camarines Sur, mga taga Naga City, at saka may mga nag-attend galing sa ibang bayan. Of course, we will have next event po. Kaya ano lang kayo, take advantage po. Abang-abang at lagi po ako mag-a-announce sa radyo. Okay? So, eto na muna ang ating text at unang isang testimony kung paano nakatulong yung ating mga produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tamamel, no? 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng Cross. Royal Cross, Royal Caribbean Cross. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon. So anyway, opo, na-experience namin po yung grabe yung mga magagandang pagkain. Ay, masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yon, pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, Ma'am. Pero gusto ko malaman, Ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinta ako ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayuma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI, CMD, ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid ko. Alam niyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa. Kasi last July 2015, yung kapatid ko inatake ng diabetic, maabot ng 538. Yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose. Pero ginagawa ko, ko ni Lord, itong minatriyo itong tabang ng CMD. Hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So, pinahaplos ko sa mukha niya, lahat ng katawan. Akalain mo, in seconds, yung niya, nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos, CT scan, ang result, may blood clot siya ng 48 cc. Hindi ko akalain, sa tulong ng CMD natin, linagay ko
pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Pang 48 cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero biro, i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya. And God grace. So, sana ito totoo laga ang tinetestimony ko. Sana gumagamit kayo sa hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghahanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng calci block ko is 2002 until 2005. So almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Biro ko lang, hindi ko akalain na wala. So, pero as amazing talaga ang product namin. Kaya try na kayo. Yun nga. Kaya, di ba, nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMB-CBF at ang ating Supreme Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 ata. So sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayong atubiling gumagamit ng product na nito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po ay si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. Ayun, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. At alam nyo ba na ang mga lalaki, hindi lang mga babae kasi ang pwedeng magkaroon ng thyroid problem, mga lalaki din. Pero ito, pakinggan natin kung paano siya natulungan. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing.
Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health. Ayun, medyo mali pala yung aking napindot. Oo, pero ito, yung susunod pala yung dapat. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Orizamar. Ang edad ko ay 70 anyos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos nagumpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, low Kaya yung boses. pagka November nakaboses na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay yung high blood ko. Oh. Dati umagat hapon ang pag-inom ko. Oh, Ngayon wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay yung pag-removal ko, bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa nakakapakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya mga
Sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magatubili. Pumunta kayo ng CMD, pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Ayun, no, di ba sa mga listeners natin, madalas sabihin natin, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide, at may bago na tayo ngayon, yung Vision Care. Oo, marami kagad na nag-testify na maganda sa kanila. Lumilinaw ang mga mata. Ako in my case, ang nawala talaga yung floaters sa aking mga mata. Nung nag-take ako ng Vision Care, available yan. Yan ang newest product natin dito, okay? So, yan ang bilis ng ating oras. So, dito na tayo sa mga CMD Centers and Active Distributors. Sa Camarines Sur, hanapin lang ang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorothy Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, LNL Building, Bolalaca Road. San Pascual, Buhi, Camarines Sur, Porok 6, Diversion Road. San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Mamkati Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Salve Cabal, Nabo Wellness Center. San Pedro, Vera, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino. Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamaran, Catanduanes, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caran, sa Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Camarines Norte, ay yan muna, sa Catbalogan. Catbalogan, ang CMD Center natin nasa 5391, second floor del Rosario Street, Barangay 1. Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store sa Ma'am Delia F. Store, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giuselle's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa Purok 1. Barangay Tugos, Paracali, Infant Tugos Elementary School sa Purok 8. Poblasyon, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy. Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela. In front Canoreco, Bato Balane, Julito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban, Sara Sarco. Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abay sa Trusan's Transient House, Purok 2, Lagon, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carenderia sa Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, tapos na pala tayo, sa Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si Amristaki Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, Atap Pascas, Emma Linda Lagak. Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obia, San Antonio,
Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo. ACM Building, corner Borgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Vitison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Bilyen, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. So first, District of Albay. Ayan, Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Keremit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Yung office ko sa Legazpi, CMD Office, Arnabo Wellness Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Ayan. Das Cable Store, Purok 28, Bakma nito. Clean Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay. Okay. Yung iba lalaktawan natin dahil kakapusin tayo ng oras. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkeruhan, Legazpi City. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Dele Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Adelfa Floranda, Purok 3, Umapon, Legazpi City. Sonia Perenya, Purok 4, Comon, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Comon, Kamalig, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Aicardo, Buenavista, Legazpi City. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Asuncion, Lienaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado, Villar, Albay. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hilary Halde, So 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkeruhan, Legazpi. Maylin Salvacion, Purok 2, Tamawian, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So ayan, nabos ang ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB Call. Yung mga gusto mag-place ng order, place kayo ng order sa cmdhealth.ph. So ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.